Ayun po mga kamaster, no? So, andito si Sir Jing Astor. Hi everyone! So ayan na, abutan namin. Ay, murag ni puti lagi ko diri murag. Hi, puti lagi kayo. Hi! Ayan, so ayan na, naabutan namin sila, sila raketero. Oo. Tapos si Marinong Homeboy. Yes. Thank you for visiting. Yeah. So, ayun po mga kamaster, no? So, andito po kami ngayon sa bahay sa atin ni Marinong Homeboy, no? So, ngayon po kami nag-start na magtrabaho. So, yung una namin ginawa mga kamaster is naghukay muna kami ng para sa haligi, no? Wait, pundasyon para sa haligi. So, ayan po mga kamaster. Ayan po yung pundasyon na hinukay namin kanina. Yan yung isa, tapos ito yung pangalawa. Yan. Simula ni Marinong Homeboy dyan. Ito na ang unang nagbang sa tagumpay. Dugo at pawis handang ialay. Munting mga pangarap mararating ng sabay. Kapit pisig nating abutin mga mithiin sa buhay. Sulong lang ng sulong, hindi umuurong. Sige lang ng sige, lagi nga abante. So ayun po mga kamaster, no? So meron po tayong racket ngayon mga kamaster. Bali, dito ako nagtatrabaho sa atin ni Marinong Homeboy. Sumakay ka, sabay tayong umangat at abutin ang pangarap. Tibay yakapang ang laging puhunan. Tiwala sa sarili ang tanging sandalan. Umaasa sa bawat sakripisyo at laban. Sisikat ang araw at magkaroon ng pangalan. Sugod lang ng sugod, hindi mapapagod. Manalo o matalo. So mga kamaster, no? So, ako pala yung taga-pala, tapos Marinong Homeboy yung taga-bungkal. Kaya Timor kami. Sa iisang bangka, sumakay ka. Sabay tayong umangat at abutin ang pangarap. Tingnan niyo yung pawis ko mga kamaster, no? Halika na, sumama ka. Sa iisang bangka, sumakay ka. Sabay tayong umangat at abutin ang pangarap. Sumama ka sa iisang bangka, sumakay ka. Sabay nating abutin ang pangarap. Wow, backpack ka na. Ayan po mga kamaster, no? So tapos na po namin hinukay yung pangatlong poste mga kamaster. So ito mga kamaster, no? Yan po yung pangatlo. Saka yung pangalawa, yan yung pangalawa, tapos yung una is dun. So
sakto sa lalim mga kamaster. Yan mga kamaster, sakto sa lalim niya. So yung pang-apat naman mga kamaster is dyan banda. Lagyan din yan ng ano dyan, haligi. So yan po mga kamaster, yan yung una mga kamaster. Tapos yung pangalawang haligi. Tapos yung tatlong haligi dun. Kasi dito tayo magpapile ng hollow block dito banda. Yan. Papunta dun. Doon natin papile ng hollow block papunta dun. Tapos maglagay din tayo ng isang haligi dyan. Pang-apat na haligi. Puntahan natin mga kamaster yung ginagawang para sa haligi. Purma. Yan. Yan si Kuya Eric mga kamaster. Yan yung para sa haligi. Yan yung isa. Pilisok ko din niya. Haligi. 10 feet. So 10 feet pala yung ano mga kamaster. Mga kamaster no? So sinukatan na po yung pang-apat na haligi mga kamaster. Yan. Hi, sir! Ay. Hi, kumusta? Sir Jing Astor. Hello! Tsaka si May Timbang no? Si May. May Timbang? May. Ah. Ay, nakita ko na rin si Sir Jing. Dumalaw sila si Sir Jing Astor tsaka si May Timbang. Ayan po sila mga kamaster. Oh. Ayan, si Sir Jing. Sila po yung Bukid Squad. Magluto tag kuan oy saging. Ayun po mga kamaster, no? So habang nagtatrabaho kami ni Marinong Humboy mga kamaster is dumating sila si Sir Jing Astor at si Mighty Mang. So ayun po sila mga kamaster. Oh. Bumisita pala sila dito sa atin ni Marinong Humboy. Malapit nga matapos. Kaya maipapayo ko lang sa mga kabataan dyan na mag-aral kayo ng mabuti Yes, tama yan. para di kayo Gagaya sa amin gaya na. sa amin na construction mode. Daw, sa mga kabataan ngayon, payo ko lang sa inyo, no? Mag-aral kayo ng mabuti para di kayo magtrabaho ng gaya nito. Ayan. So, ayan po, no? Medyo malapit na rin po yan, mga kamaster, no? Ayan. So, ano na? Ayan. Kuya, may pagkani imong gipatrabaho sa imong balay, sir. Kikugihan ka istunan, sir. Limited bacon, ano ko, bacon na siya. Ayan. Ni comment bacon mo din ha. Ayun ko nga, ako na tinta nga sir. Pangay video to pag ano mo dito. Mag-ano ka ng video sa dito, sir, doon na sir ka ng mag-ano picture muna tayo, sir. Sige na. So ayun po mga kamaster, no? So habang nagtatrabaho kami mga kamaster is biglang dumating sila si Mighty Bang TV at si Sir Jing Astor. Puntahan mo sila doon kasi first niyo po magkita. So ayun, at least magka-check to check kayo ba? Ayun po mga kamaster, no? So andito si Sir Jing Astor. Hi everyone! So ayan na, abutan namin. Ay, murag ni puti lagi ko din. Murag, hi! Puti lagi kayo. Hi! Ayan, so, ayun na, naabutan namin sila. Ano sila, Raketero. Oo. Tapos si Marinong Humboy. Yes. Thank you for visiting. Yeah, thank you. Na-surprise ako kasi napakagaling nila kasi sila yung tawag dito. Nagbungkal ng kasi they are having a treasure hunting. Charas, treasure hunting. Di ba? Galing sila sa kabundukan. Ganyan. Oh, what you. Sample. By the way, anyway, first time kong makita si Raketero Master. Yes. I was thinking si Raketero TV at si Raketero Master is iisa lang, pero iba pala. Siya po yung original. Which, hindi, para naman sila mga original na tao. Original na tao. Unsa day sila? Unggoy. Raketero. Char lang. Char. Si Marinong Humboy naman to. Ako yung unggoy tapos back up. Hindi totoo lang. Yung totoo lang, suportahan din po natin si Raketero Master kasi nagsisimula po siya sa kanyang YouTube channel. And tulad ng pagsuporta niyo sa mga Bukid Squad from Gia Store, Mighty Mang. Actually, si Mighty Mang nandoon. Mighty Mang! Nagchika si May. Nagchika sila about mga girls talk. Kami dito mga Boys talk.
Gross gyapon Raketero Master and Marinong Homeboy. Yes. Oo. Kasi sa susunod, yung gagawa ng bahay natin sila. Tiyara! Wait, kami na mag-construct yun, sir. Yung pohon. Yung Bukid Squad, no? Yung last week, na pumunta po kami kina Marvin Rodor. So, na-meet na rin ni Raketero Master yung ibang mga Bukid Squad. Ah, yes. Si RJ Babe. Si RJ Babes, Ah, yes, si Kuan, si Reggie Ponce, si Edwin. Becky. Si Becky Day. Tapos Nya- si Marvin, Mm. La Jongjong. Yeah, sir, how's your channel naman? Aw. Sa tulong ni Marinong Homeboy, ganun, umaangat din. May medyo, yes. Just keep on uploading Yes. videos and Thank you. many contents kasi alam ko raketero, 'di ba? Di ba maraming mga contents na ibibigay sa inyo. And of course, let's just support him kasi tulad ng ibang tao, ng ibang mga mga YouTubers na nakamit na monetize sa channel mo. Wala pa. Sir. Hindi pa. So, hopefully sana ma-monetize din yung channel niya. So, ayan. Supportahan natin si Raketero Master because he is a thank you. good guy and at the same time, napakasipag. Yes. Napakasipag. Bakit ko nasabi na napakasipag? tignan niyo po. Nakuha na po yung fats niya. Dahil dito, ayan, di ba? Meron po silang pinapanong building dito. Chares building. Gagawing paaralan. Chares. Anyway, ayan. Please don't forget to subscribe Raketero Master and hit the notification bell. At ano pang mga social media na pwede kang mahanap ng mga tao? Raketero Master Sa... Vlog. Oo, ganun din. Yung sa Facebook page niya. Facebook page po niya is Raketero Master Vlog din. So, ayan! God bless everyone and keep on uploading, sir, ha? Thank you. Yes. Nice to meet you. Nice to meet you. So, ayun. Thank you so much, Sir Later, Jing. sir, ha? Thank you, sir. Sige. Oh, di ba? Ano na, do? Agi? Ayan po mga master, no? So, ang bait ni Sir Jing kasi na-promote na yung channel ko. So, yun mga kamaster. Sana supportahan niyo rin ako. A few moments later.
Ayun po mga kamaster, no? So tapos na po mga kamaster naming hinukay ni Marinong Humboy yung apat na lalagyan ng haligi. Tapos nalagyan na din ni Kuya Eric ng ano, ito, para matibay. Para matibay yung lalagyan ng haligi. Saka nandito na yung unang haligi natin. Saka yung isang haligi dito. So nilagyan na din ng ano, dawil sa ilalim. So yan kamaster, no? So pumunta dito sila si Serging Astor saka si Mighty Mang. So maraming salamat kanila kasi na-promote yung YouTube channel ko. So ayun po mga kamaster. So abangan niyo lang next video bukas yung Update po dito sa update namin sa sala extension ng sala bahay extension. ni ate. Yung pagmasa namin, paglagay ng ano, haligi. Pagbuhos sa haligi. Lalagyan din niyang forma yan bukas. Yung dalawa. So ayun po mga kamaster. So bye-bye na mga kamaster. Bye-bye.